Hello, test mic. Hello, hello, hello. Meron na yan. Eto. Ayun na, online na. Hello. Yan. Tapos, change mo ito dito sa live na ano mo. 1. Tapos paglalagyan mo ng pangalan, click mo lang to. Huwag ka lang mag-click ng 4. Kasi, yung 4 na ginawa namin, overlay yan. Ang tawag, yung maliit na window. Para sa sign language kasi yan. Kahit wag nyo, basta wag nyo i-click. Pag kunwari, nagkaroon kayo ng sign language, ilagay nyo. Balik, kunwari ito, sign language. Try natin. Pag click mo yung 4, nilalabas na maliit yan. Ito sign language. Yan. Tapos, ito nang gamitin mo, yung 1, 2, 3. Kung ano yung nandito, yan. Yan yung lalabas. Kung pag click mo, lagyan mo ng logo. Number 3. May logo na. Tapos lalagyan mo ng number 2 sa ano lang. Highlight na. Pero syempre, wag mong pagsabay itong dalawa kasi magsasapawan yan. Tapos kunwari, ito dito, tig 2 mo. Papalitan niya lang yun. Parang ganun. Tapos dito tayo maglalagay ng mga pangalan. Right click mo lang, tapos edit. Yung sa taas yan. Ayan. Kung ano yung nasa taas, ito, headline. Tapos yung nasa baba. Tapos itong sunod, yung commentator, pangalan. Kahit halos ang gagalawin mo na lang ito sa headline, yun sa pinakataas. Ito. Palit-palit mo. Kung gusto mo magdagdag, add ka lang. Kinakopy niya lang yung kung ano yung pinakauna. Tapos palitan mo na lang yung details. Tapos double check lagi kasi kahit pinalitan mo na to, minsan hindi nagsisave dito, kaya double check lagi. Tapos close mo lang. Ayan na. Right click, pagpipili ka kung sino ang ipapalabas mo. Kunwari commentator, left click, tapos left click. Right click, iba naman. Pero pwede rin naman ganyan, papalitan mo. Kung may pitik na lang. Yan. Yun lang naman. Yung record, pag na-record na, huwag na natin record. So, nag-test lang naman tayo. Tapos yan, live na yan. Ay, before ka pala makaano, di ba, in-start mo. Ulit tayo ulit. Stream ka. Yan. Tapos, ay, una muna talaga. So, nag-strip ka na. Make sure ito, i-start mo. Go live. Kasi pag hindi mo gino live, wala yun. So, dapat mag-go live ka muna dito. Ayan. Ayan. Okay na. Pag yan na, okay na. Balik ka na dito. Umpisan mo na. Ayan. Lagay ka ng logo. Ito more or less, i-stand by mo na lang to dito kung wala. Papalit-palitan mo lang naman pangalan. Ilang minuto lang naman yan. Kahit mga 5 seconds. 1, 2. Tapos tanggal. Tapos palit mo na lang to. Yan. Bayaan mo na yan siya. Tapos kung gusto mo ulit lang ng pangalan ni Father, tanggal mo lang yun. Pili. Tapos tanggal ulit. Yun. Kung dalawa camera, papalit-palit ka. Basta kung ano yun nandito. So ang problema yung linya talaga. Tapos pag end broadcast, kahit ito na lang, kahit hindi ka na mag-end dito, automatic to.